Yo, kapatid! Good morning! Good morning! Good morning po sa inyong lahat. It's me, Kuya Lan Moto TV, ang inyong kuya, ang mekaniko. Kapatid, um, parang mga 3 weeks na yata akong hindi nakapag-upload ng video dahil sobra pong busy natin, no? Busy talaga tayo ngayon dahil marami pong pinagkakabalahan si Kuya ngayon ng mga, mga pagkakakitaan. Dahil sa hirap ng buhay ngayon, kailangan natin bayaran ng ating mga utang. Okay. So, kapatid, op uh, off muna po tayo sa ating mga tutorial tungkol sa ating mga motor, no? Ah, uh, din sa tips, no, sa ating mga motor. Ah, uh, pas pass muna tayo sa dahil ang video pong ito kapatid ay create ko para sa mga gustong magtayo ng motor parts business, no? At kung interesado ka rin dito kapatid, eh baka pwedeng patapusin mo yung video hanggang dulo para talagang wala kang ma-miss out sa lahat ng mga ibibigay kong tips sa iyo. Okay kapatid, Disclaimer lang, no? Uh, hindi pa po ako masyadong eksperto sa larangang ito. Pero siguro sa mga kapalpakan ko rito at yung mga na-experience ko dito eh sapat na para makapagbigay sa inyo ng informasyon na hindi nyo magaya yung nangyari sa akin. Okay? So, kapatid, kung magugustuhan mo ang video ito ay eh, baka pwede na mga akong pahingi ng isang subscribe, no? At pahit na rin itong notification bell para updated ka sa mga susunod pa nating tips and tutorial na agayan nito. Okay, ikaw ay nagpaplano na magtayo ng negosyo, motor parts business. Okay, kapatid, ganito yan, no? Kapag magtatayo ka ng negosyo, motorcycle parts, eh dapat ang una mong isinasaalang-alang, kapatid, ay ang pwesto mo. No? Alam ko, kaya ka na nag-decide -de na magtayo ng negosyo, eh siyempre kahit papano, ay eh, may puhunan ka. Kaya dapat kapatid, makakuha ka ng isang napakalupit at napaka the best at napakabonggang bonggang bonggang pwesto. So, pag nakita mo yung pwesto kapatid, ang dapat dyan sa pwesto mo eh yung dinadaanan ng mga motor, dinadaanan ng mga tricycle, at dinadaanan as din highway. No? Kung hindi man siya highway kapatid, eh okay lang naman yan. At least maraming dumadaan. No? So, yun po ang unang-unan yung dapat isa alang alang yun po ang pinakamahalaga ang pwesto dahil kapatid kung yung pwesto mo ay ilalagay mo yan sa isang medyo tagong lugar kahit sabihin natin kapatid na may facebook na ngayon at pwede tayong mag yung ipopromote mo siya online kapatid marami siyang madadaan ng pwesto ng motor parts bago makarating sa iyo no at baka hindi na siya makarating sa iyo doon sa mga diadaanan niya eh doon na siya pumarada okay After mo makapamili ng pwesto, kapatid, eh, dapat i-observe mo ng maigi yung mga dumadaang motor dyan sa prospective area mo. Kapag dumadaan, kapatid, nakikita mo ay libo-libo-libo, ebay, eh, goods na goods na yan, no? So, magandang pwesto, maraming dumadaan, lalo na kung matarget mo yung malapit ka sa toda, sa mga kanto, eh, talagang mga napaaganda yan, no? So, Pangatlo kapatid, dapat merong kang mekaniko. No? Yung mekaniko mo, labanan mo ng isang magandang laban. No? Yung hindi natin ipagdadamot yung kinita niya. Kasi may mga lumalaban kapatid na, na 80-20, may lumalaban ng 50-50, so pangit na rin naman masyado yung sobrang baba. Parang, parang nababa na rin masyado yung yung pagkatao ng mekaniko, no? So, labanan na natin kapatid na maganda. Huwag nating huwag nating ano hina tayo lang yung yayaman. Dapat umangat din sila sa buhay. Kasi gano'n yan kapatid eh. Kung wala kang mekaniko, Sinisigurado ko sa iyo na hindi magtatagal ang negosyo mo na yan. At kung mabebentahan ka man eh sobrang tumal yan, sobrang hina. Dahil ang mekaniko kapatid, yan yung kauna-unahan mong pyesa. Kung sa baraha, yan ang alas mo dapat meron kang magaling na mekaniko. Kaya mag-hire ka kapatid ng mekanikong malupit or kahit hindi malupit basta medyo kaya ng gumawa ng mga kung ano-anong bagay no tungkol sa motor. At yung sinasabi ko kanina kapatid, labanan mo ng isang magandang laban pagdating sa financial, sa pera, sa sweldo. Dapat maganda ang laban mo diyan. Huwag mo siyang lalabanan kapatid ng ng 50-50. So -50. pangit na 'yon. Masyado ng mababa 'yon, no? So, yung 70-30 kapatid, para sa akin, masyado nang mababa yan. No? Masyado nang mababa yan. O, 80-20, medyo okay na yan. Or, kanya ang kita. Plus, may allowance pa siya. So, dapat ganun yan kapatid. Nasa pag-uusap niya yan. No? Nasa pag-uusap niya yan. Pero, at least ikaw kapatid, binibigyan lang kita ng idea na ganito yung labanan ng mga mekaniko. Hindi dapat 50-50 yung mekaniko sa kita niya. Sample, kumita siya ng 2,000, tag-1,000 kayo, plus kumita ka pa sa tubo, aba masyado na yon no? So, kawawa naman yung mga mekanikong kagaya ko. Dapat, sa mga mekaniko dyan, kung kinakailangan kapatid, huwag kayong lumaban kapag binigyan kayo ng 50-50. No, masyado na kayong talo nun. Masyado ng, masyado ng pangit yung magiging relasyon ninyong dalawa. Dahil, katagalan, mag-aaway din yan kayo. Dahil, sa hina ng kita mo. Tapos yan, nakikita mo, lumalago na siya. Okay. So, mga mekaniko ah, wag kayo sa 50-50 so mga mekaniko tayo pinag-aralan natin yan ng matagal na panahon yung mga ginagawa natin sa mga motor mga diskarte natin, mga remedyo kapatid, pinag-aralan natin yan ng matagal kaya dapat wag nyong ibenta ng kalahati lang no? yung kinakailangan ibenta nyo yung talino nyo isang buo no? kung ilan yung sinigil ninyo dapat sa inyo yon or 80-20, siyempre mahihiya ka rin, magbibigay ka rin ng pangkuryente, no? So, huwag ka naman din sa sobra, kapatid, no? So, i-balance mo lang din. Pangit naman din yun. Pero, yung 50-50, so, pas ka doon. Huwag mong kunin yung mga bossing na ganyan. Hayaan mo sila. Magpayaman sila. Okay, so, magandang pwesto. Yung mga dumadaan, mekaniko, no? Yung mekaniko. At doon tayo sa puhunan. So, kapatid, ilan ba yung puhunan mo? hindi bababa ng 50 mil, hindi bababa ng isang milyon, hindi bababa ng isang or mas mababa sa 50 mil. So kung mas mababa sa 50 mil, so kapatid, ang pamilihin mo lang ay eh, yung mga past moving parts. No? 50,000 below yung aking puhunan. Ako nga nagsimula, 32,000. So kung below 50,000 kapatid, yung puhunan mo, eh, dapat ang unahin mo ay eh, yung mga fast moving parts. No? Mga bibilin mo kapatid na pyesa ay eh, yung dapat yung napakadali lang mabenta. So, bibigyan kita ng, ng mga parts na madali lang ibenta. No? So, sprocket, kadena, engine sprocket, front fork oil seal, clutch lining, piston ring, valve seal, no? Yung mga gaskets, mga um, steering cone, mga bearings, interior, spark plug, gulong. So, yan pa lang yung kapatid. Yan ang isa sa pinaka mabibilis ibenta. So dapat yan ay hindi ka nawawalan yan. Yung mga piyesang bibilihin mo. At kung ano yon sige abangan mo kapatid sa part 2. No? Sa part 2 nito, i-upload ko. Agad-agad. Okay kapatid, hanggang dito na lang muna. Maraming maraming salamat sa pagsubaybay ninyo. At kung magugustuhan mo kapatid, no, ulitin ko lang, uh, pakisubscribe naman si Kuya at hit itong notification bell. Salamat po ng marami. God bless you all. Sana kapatid magtagumpay ka sa pinaplano mo. Salamat po.